Ito ang Aryan. Anong page to? Ah, page 4? Ito ay, ano to, page 3? Ah, ayun ang block 27. Ano to? Hindi ko kasi alam ang... Ah, ayun, meron sa mga pinto. Kung ano-anong mga block. Ah, ito page 3, page 4. Page 3. Ah, ito ang iron. Ah, ito. Ano kayang block to? Ba, marami na to. Ano to? Block 16 ng iron. Marami nang gawa. Ang laki pala. Ang dami. Ito bubog na to. Bubog to. Ang dami pala dito. Ah, ito. Asan ang Elena? Ah, ayun ang Elena. Ito ay. Ang dami. Ang lawak pala ng ano. BRIA Banyadero talaga. Ah, ito ang Elena. Ah, ngayon lang ako nakakita ng ano ng Elena. Ah, ang layo naman ng pagdadalhan mo. Naku, ang ganda din pala ng Elena. Naku. Ah, ang daming tawa. Tatawa. Ano? Tawa-tawa? Ayun, dami ah. Ah, ang daming tawa-tawa dito. Pwede kong kuhanin at ipamigay sa ano, sa looban. Minsan nga eh. Oops. Ito ay phase 4. No. Ah, ito ang phase 4. Magala nga. Ah, ito ang likod ng Elena. Ito naman yung kanan. Yung bumbong group na ay pa na yan. Buong gumbilyo na yan. Ito buong gambilya. Gumbilyo na yan. Yung parang single details na yan. Ah, ito ang Elena. Ito ang likod ng Elena. Wala kasing model house ng Elena. Tingnan natin kung anong itsura ng Elena. Ibig sabihin, gawa na pala ang mga Elena, no? Ay, ito ang itsura ng Elena. Pakita natin. Layo tayo. Ito ang Elena. Corner. Pasukin natin kung ano itsura nito. Maganda na ang bintana. Maganda ang bintana. Ay, eto ang Elena. Ah, may kisame na. Ah, may libre kisame. Ang liit. Okay na. Pwede na sa nagsisimula. Ito ang likod. Nestor, ano itong Elena? Libre na ang kisame? Ha? Ayos ah. Ang ganda na. Titirhan mo na lang oh. Ah, maganda dito pag corner lot oh. Angeli lang ang walang libreng kisame. Ha, ito si Arnella. Oh. Yeah. Ang dumi po. Marumi pa. So, ganito lang ka lawa. Ayun oh, may palibre ang Elena.
Pwede na. Pwede ng tirhan pala to. Maganda rin. Ganito kalaki. Ayan. Libre na. Di ba ito? Kung palang pala to eh. Pastry pa lang pala to. Pastry? Oh, Elena. Ang swerte din ang nakakuha ng Elena kasi may libre kisame na eh. Ayun, kitang-kita ang Kulang sa tambak. Gawa ng makiling. Tinatambak namin dito yung mga bato-bato kasi sa harap namin. Kaya napapasyal ako. Elena pa rin to, ano. Napakaluwang ng Elena dito pala sa ano. Ayun, Bettina yun eh, na. Pero maganda na rin ang Elena. May mga pala. Sige. Oo. Maganda na rin ang Elena kasi may libre kisame na. Ito nga mas kaya. Nakita ko na yan. Nakita mo na ba? Subukan ko. Tingnan natin. Ayun ang ano, oh, talagang Sarap. oh, ang ganda. Ito medyo buo na, oh. Ito ang salas. Ito ang salas. Ito ang magiging salas, oo. Maganda. Ito ang salas, maliit. Tapos kwarto. Oh. Ano yun? Kung ako pala titira dito, lalagyan ko ng double deck. Double deck. Double deck. Ito na rin ang kwarto, dalawa. Sobrang liit. May kisame na, oh.